10 years from now, gusto ko mag-improve ang lawang. Magkaroon po ng gender equality and equity. Makalabas sa mga person with disability nang walang takot at pag-aalinlangan. May pakita ang kanilang angking talino at galing. Sana rin po mawala ang mga barriers na humahadlang sa kanilang partisipasyon sa lipunan. Magkaroon ng sapat na benepisyong pangkalusugan, edukasyon, pangkabuhayan, at incentives para sa mga residenteng may kapansanan. Mas mapaganda pa ang paaralan namin. Magkaroon po ng maayos at maluwag na CR para sa mga wheelchair user at malagyan ng tubig lahat ng mga CR para sa mga learners at mga taong may kapansanan. Makasali pa po sa mga sports lahat ng mga mag-aaral at tumanggap pa po ang aming paaralan ng mga estudyante anuman po ang kanilang pagkakaiba-iba. Sa bawat pangarap na natutupad, may pagbabagong nagaganap. Ito ang mga pangarap ng mga Tagalawaang at ito ang simula ng kanilang paglalakbay patungo sa mas inklusibo at mas accessible na bayan. Aha! Iba ka na! You are now different. Year 3, Episode 2. 4 na buwan makalipas ang unang serye ng The DGMH 101 Caravan, Crossing Boundaries, Connecting Communities, and Championing Change, isinagawa ng novel ang Series 2 ng nasabing aktibidad sa Laoang National Technical High School noong March 4 to 7. Isa sa mga naging facilitator ay si Gina Rose Balanlay, ang Project Love Director. Noong March 4 to 6, ang aming in-invite ay mga learners with and without disabilities. Kasama rin ang ilang officers ng Laoang Persons with Disability Federation at designate ng Laoang Persons with Disability Affairs Office, or TDAW. Noong last day, ang aming participants ay mga teachers. Ibinahagi namin sa training ang basic topics on disability, gender, at mental health. Lumutang sa training ang mga pangarap ng mga participants 10 years from now para sa kanilang paaralan at barangay upang maging inklusibo ang mga ito, accessible ang mga toilets, doorways, pathways, magkaroon ng rampa, braille signage, at matanggal ang negatibong pagtingin at diskriminasyon sa mga persons with disabilities. Makalipas ang 3 linggo, muling kinumusta ng novel ang ilang participants ng nasabing training. Hindi lang kaalaman ang kanilang iniuwi mula sa training, kundi bagong pananaw at mas matibay na kumpiyansa sa sarili. Naging mindful po ako sa pag-address sa mga person with disability. Person first, bago ang kanilang kapansanan. Nadagdagan po ang self-confidence ko na humarap sa maraming tao as person with disability. At alam ko po na magagamit ko ito as a future educator. Nagkaroon po ako ng deeper understanding about sa gender equality tulad ng equal treatment sa mga taong iba't ibang kasarian sa school man o sa ibang lugar. At na-share ko din po ito sa mga ka-classmate ko after nung training. Kaming mga person with disabilities, kaya naming makipagsabayan sa mga taong walang kapansanan, tulad ng pintakasi o clearing sa aming barangay, at kung saan nakikilahok ang mga residenteng walang kapansanan at may kapansanan para maging malinis ang aming barangay. Ang ginagawa ko doon ay magwalis at magtanim. Kinumusta rin ng aming team ang isa sa mga guro na naging participant sa training, si Teacher Julie Turdillo. Batay sa nagdaang aktibidad, narito ang kanyang mga natutuhan. Malaki ang naitulong ng pagsasanay o training, lalong-lalo na sa akin bilang isang guro, sa pag-unlad ng aking kaalaman at kakayahan para pangasiwaan, maintindihan at ibigay ang nararapat na tulong sa mga estudyanteng may kapansanan.
Tinanong din namin sila kung may pagbabago ba sa kanilang paaralan at barangay matapos matukoy sa training ang barriers katulad ng physical, information and communication, policy or institutional at attitudinal. Narito ang kanilang mga tugon. Hindi na po PWD, bagkus person with disability na po ang tinatawag nila sa amin. Dahil nalaman po nila ito noong isinare ko sa kanila nung nagkaroon kami ng meeting noong March 23, 2025. Lahat po ng natutunan ko sa training ay ipinaalam ko po sa kanila. Ay bahagi ko na po sa mga barangay official ang about sa barrier para sa mga person with disability tulad ng attitudinal, physical, information, and communication, pati ang palisiya. So far, wala po. Pero nagre-echo po kami sa mga kaklase namin about po sa mga natutunan namin sa training upang maging aware din po sila. Hindi po agad-agad nakikitang changes, but I believe after ko pong i-share sa mga classmates ko ang mga natutunan ko sa training, nagkakaroon din naman po ng empathy. Like, iniisip na nila ang mararamdaman ng mga classmates na. Slight po meron. Kasi nakikita ko naman sa mga kaibigan ko na classmate ko rin ang pagiging mindful sa pag-relate sa iba. Kasi na-share ko naman ang aking feelings during the training. Sa ngayon ay mayroon kaming orientation o pagpapalaganap ng impormasyong isinasagawa upang mas maintindihan ng mga estudyante ang patungkol sa inclusive education at mas mapangalagaan ang interes ng ating mga estudyante may kapansanan. Ang pagbabago ay hindi laging mabilis, ngunit bawat hakbang ay mahalaga. Kinapanayam din ng aming team ang kanilang mga barangay official, gayon din ang school principal ng LNTHS tungkol sa mga pinapangarap ng mga mag-aaral at mga residente at sa mga programa tungo sa pagiging tunay at ganap na inklusibo ng barangay at paaralan. Narito ang pahayag ni Barangay Captain Rogelio Servito ng Barangay Magsaysay, Lauang, Northern Samar. Ang barangay kasama ang konseho, ginagawa na mabigyan sila ng espasyo na laging maisali sa programa ng barangay. Kahit sa clean-up, sinasali namin sila at tumutugon din sila sa programa ng barangay. Ginagawa rin namin kung ano o may binibigay man ang gobyerno o national sa kanila. Pinababatid namin sa kanila ang nasabing programa na ibinaba ng gobyerno. Pinagpaplanuhan sa sesyon na inaatas ng DILG na dapat lahat ng opisina ng barangay ay magawa ng rampa para sa mga taong may kapansanan na makapasok ang kanilang mga wheelchair. Ang aming resolusyon, paggawa ng pathway mula sa proper hanggang sa Purok 5 kasi mahirap dito sa amin kapag tagbaha. Ito naman ang tugon ni Barangay Treasurer Isabel Casiliano ng Barangay Oleras, Lauang, Northern Samar. Ang Barangay Uliras ay nagkakaroon ng Barangay Assembly. Doon nagkikilahok ang mga matatanda, kabataan, may kapansanan man, wala. Nagtitipon para sa nasabing assembly. Ginagawa rin ng barangay kung ano man ang mga programa ng mga persons with disability para hindi na sila mahihiya makihalubilo sa mga tao o mga bisita. Para sa mga hadlang sa kanila, sa rampa, pinaplano ng Barangay Uliras na dahan-dahan aayusin para pag may mga meeting, madali ang kanilang pagpunta dito pag-akyat dahil may madadaanan na sila na maayos.
Ibinahagi rin ni Mr. Eddie Poblete, ang LNTHS School Principal, ang kanyang mga plano para sa kanilang paaralan. Na-realize ko na pwede palang makatulong ang isang school principal sa mga batang katulad ng halimbawa, yung sabihin natin na nahihirapan sa pagpasok sa mga CR dahil kanyang paa ay may problema. Siguro, para masolusyonan ito ay dapat paigtingin ang programa ng paaralan tungkol sa child protection o yung CPP, yung tungkol sa GAD, tungkol sa gender equity and equality, at iba pang mga programa na makakatulong sa kanila. Para naman sa mga teachers, dapat ay magkaroon sila ng training sa kung paano nila i-handle ang mga batang may kapansanan. Dapat gumagawa sila ng mga individual education plans para sa mga learners with disabilities. At magagawa lang ito kung magkakaroon ng school ng inclusive school improvement plans para nandoon na ang lahat. Yun ang magiging batayan o blueprint ng mga planong ito para mabago ang kultura at policies ng school pabor sa mga batang may kapansanan. Ang bawat pangarap ay nagsisilbing tanglaw sa landas ng pagbabago. Ang tunay na accessibility at inclusion ay higit pa sa pisikal na pagbabago. Ito ay nakaugat sa kung paano tinutugunan ng komunidad ang pangangailangan ng bawat isa. Bawat maliit na aksyon ay hakbang tungo sa katuparan ng masidhing pangarap. Isang komunidad na para sa lahat. Sabay-sabay natin silang samahan sa paghubog ng kanilang inklusibong kinabukasan dito sa Laoang, Northern Samar, Philippines!